So andito ulit ako mga boss, Matikas Motovlog. So vlog natin yung kay insan ko, kay Sammy Bautista, yung 4-valve gaming tmx155 Red. Tayo inspired po, tayo inspired. So shoutout po sa lahat ng sumusuporta sa aking vlog. Okay, sa lahat ng sumusuporta sa mga Pantra Gaming, sa mga tropa natin na mga madidiin. Ayun, so shoutout po sa iyo, shoutout po sa inyo lahat. Okay, so gawang Nongski po yun, Nongski Works po, pati lighten. Sa paint naman is Nongski and Abu Works po. Dito rin po sa Pangasinan, sa San Carlos to mga boss, ginawa. Yun nga, nakakuha siya ng prize, grabe, sana all, malaking sana all yun mga boss. Kalahin mo, nakakuha ng Takata, alloy na manobela na pangmiyo, tapos super drag rim, 500 cash pa yan mga boss. So napakaganda, so shoutout po doon sa nagpa-event underground. Okay, thank you sa mga lumapag at sana marami pa tayong mapitikan doon. So mga baka gusto niyong kumuha ng mga 4-valve gaming mga boss, so punta tayo kay Seiki to Motor Parks, meron yan. So shoutout sa'yo boss, sana marami pang mga pangkilik sa 4-valve gaming. Mga gusto mag-order po sa kanila, saka pwede po rin silang kontakin. Okay, kay shoutout din kay Boss Joten, kay Boss John Kawigan, mga 4-valve gaming natin ng Tarlac at Pampanga, full chassis alloy, si Boss Joten. Shoutout po sa'yo boss. Shoutout din kay Boss John Kawigan. So napakabait ng mga may-ari ng mga motor na to mga boss. So ayun, nadagdagan po tayo ng 4-valve gaming mga boss, si Sammy Bautista, insan po. So yun nga, nadagdagan tayo, bali unang lapag niya po sa Ordaneta, so ang daming price mga boss. Yun nga lang, may isa tayong tropa na medyo nawawala-wala. So shoutout sa'yo boss, kung asan ka man nun, alam ko nasa mabuti kang kalagayan. Okay. Okay, sa mga nanonood sa akin, tuloy lang, ang dami pa natin gagawing videos. So tara, paroonin natin yung 4-valve gaming ng Pangasinan. Video racing, CRP, because the ELC, our volunteer. Wow! And the running on next.